Hello. Hello po. Kumusta po? Hello. Gawa po tayo, magluluto tayo ng ulam. Adobo sa puti na pork ribs. Ito yung pork ribs natin. Vinegar, pepper, onion, yung garlic, laurel, peppercorn. Then maglalagay ko ng labanos. Pinoy ulam. Adobo sa puti. Hello everyone. Good afternoon. Hello. Bawang. Mas masarap ang adobo pag marami ng bawang, sibuyas. Dagdagan pa natin ng bawang. Maglalagay ko ng labanos sa ating adobo sa puti. I-blanch ko lang itong ating pork. Hindi lahat tuluto ito. Blanch lang natin. Blanch. Isa may maluwagang ito. Mickey Mouse. Tulog ang aking
Reverse lang natin yung ating adobo natin. Ribs. Square ribs. Ito ay haluin natin. Then, i-ano natin. Ito yung karne natin frozen. Maglagay ako ng konting tubig. Ano natin. Maglagay tayo ng konting tubig para i-boil. I-toasted natin. After mawala yung yung tubig niya, maglalagay tayo ng konting oil or dagdagan natin. Hindi masyadong, kasi mas masarap pag mamantika yung ano natin adobo. Mag-prepare ako ng ating lalagyan ko ng labanos. Para may kulay ito. Hintayin lang natin napadami yung ating tubig. Okay lang yun para mas madaling hintay masyadong matagalan naman. Para soften yung ating maglagay ako ng konting asin.
Sa ano kasi, sa pagluluto, iba yung mga version, may version na pinapray nila yung eto, bawang, yung sibuyas, then afterwards, lagay yung pork. Sa akin, boil lang natin, blanch natin para matanggal yung mga binibigay ng karne. Although, kung saan ko yung gusto nung gawin na pagluluto, dun kayo. Dun ang way na gawin. Ito yung version ko na pagluluto ng adobong ribs sa puti. Adobong puti. Tanggalin natin. Balik natin mamaya. Bilang ng oil. No worries kasi olive oil gamit natin. Olive oil.